It's giving time. So before tayo mag-give, mag-share lang ako. Ayan, pinaganda ako ng medyo. Ano to? Share ko lang kung gano'n lang magaling si Lord sa akin. Karera? Programa ng karera? Last viewing sa akin. Sige, i-share ko lang yung ano. Yung mga binigay ko sa Diyos at yung mga binigay ko sa akin. Ending. Bali labing isa to yun. Programa ng karera? Anong ka ba? Pwede ba kayo makinig? Okay lang ba? Okay lang. 5 minutes lang. Ito yung mga blessings sa akin ni Lord. Iinig pa ako. Number 1, nag-swimming kami ng family ko. Yun. Naligaw ako pero hindi naman ako nawala. Number 2, may 3 days na tinig na nag-stay sa lalamunan ko, di ba? Alam mo iba na. Pero praise God, nawala siya ng 3 days. By faith, natanggal. Praise God talaga. Number 3, nag-fellowship kami ng mga ka-cell group ko. Alam mo yan, alam niya kung sino kayo. Number 4, nag-basketball ako. Mga kapitbahay ko. Kasi ano, frustrated basketball player kasi ako. Number 5, yun, sumayaw ako ulit. Nakakata yun, masarap sumayaw. Praise God, mga dancer. Sarap. Ayan. Tapos sa number 5, kasama na, naka-fellowship ulit yung ano ko. Yung luma kong kaibigan, si Ate. Yun, ha? Naka-fellowship kami nila Debbie. Number 6, nag-work sa work ko. Ayan, nag-banding din kami, kumain kami sa peri-peri. Hindi masarap naman, no? Sinirahan, medyo. Number 7, ano? Ayan, nagka-passport ako, tapos yung team na yun, nakalabas din ako ng SSS. Nag-passport kasi, plano ko magpunta ng Europe. Number 8, nabalik yung nawawala akong driver's license. Nawala kasi ako ng driver's license. Yun. Sa church na wala yun sa Victory Manila. Nabalik after a week. Praise God. Tapos number 9, ito masarap to. Nag-CDS ako kahapon, tapos last one na lang matatapos ko na. Praise God! Number 10, nanalo yung BMIG. Ano yung BMIG? Yung sa BMIG. Kasi pag nanonood ako ng basketball ng BMIG, lagi natatalo. Nung Sunday, nanalo. Praise God! Pagkain ng Diyos. Number 11, namatid ko yung ano, yung favorite kong movie sa Star Movies, yung Back to the Future. Saka yung ano, yung isa. Back to the, marathon niya. Ayun! Ba't yung makinuwento to? Kasi yung mga panahon na to, number 11 na. Nakwento ko siya kasi, ano, yung mga fast viewing sa kanyang week na to, nagbigay talaga ako ng time and effort sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sa mga katrabaho ko. And na-realize ko lang, the more na nag-give ako sa mga taong mahal ko sa buhay, the more na binibigyan ni God the best para sa akin. Amen ba yun? For this time, kapatid, kung kayo, alam mo, marami din blessing kayong kaya ikwento, siguro hanggang 20 kaya nyo. For this time, kapatid, kung gusto nyo maging blessed, kung gusto nyo mas maraming matanggap, magbigay tayo para sa Panginoon. Amen ba yun? Bakit hindi mo kayo nag-agree?